nga mag-magic ko na ko sa diyan natin sa mapaso. Tanawan ninyo. Oscar, dire. Kay mag-magic ta. So, dali Oscar, ali. Ali ka Oscar. Na. Gara ka ha. Magikon ko na ko ni Wiggy. Tinood baka na yung magic ay, di ba ka kung mapasok? Sige na Sanoy. Magic makondan. Sige na. Patawalan ninyo na masunog si Oscar ay si Oscar. Ano ninyo? Pa, Matik, hindi masunog si Oscar. Kainit.